So, hi guys! Live tayo ngayon sa FB kasi magbe-bake ako ng zucchini brownie. May nakita kasi ako kahapon sa sa Facebook ng zucchini brownie. Kaya eto, nagpunta ako ng No Frills para bumili ng zucchini. So, eto na siya guys. Nag-prepare na ako ng flour. Ito siya. 2 cups flour with 1/2 cup ng Hershey's cocoa. Unsweetened. Pinaghalo ko na siya. Meron na rin siyang baking powder. Meron na rin siyang kailangan din ng asin, yung 1 teaspoon na asin. Andito na siya lahat. Na-strain ko na rin siya. And then, supposed to be 1 1/2 cup ng granulated sugar. Pero, ginamitan ko lang siya ng 1 cup ng brown sugar para hindi siya ganong matamis. And then, instead of vegetable oil, gagamitan ko siya ng 1/2 cup ng unsalted butter. And then yung aking 1 1/2 cup ng chocolate chips. At ang 3 cups ng zucchini. Pero hinaluan ko siya ng hindi lang zucchini to. Rin siya, meron din siyang carrots. So, nilagyan ko siya ng twist. So, start na tayo. Bale, na-preheat ko na rin pala yung oven na 350 degrees Fahrenheit. So, start na tayo. Start tayo sa sugar and then sa butter. Paghahaluin natin siya. So, bali, actually, hindi ako marunong talagang mag-bake. Pero noon pa, gusto ko nang mag-bake sa Pilipinas pa. Yun nga lang, walang means kung paano mag-bake dahil wala namang oven. Natuto ako sa Croatia nung magpunta ako doon kasi yung biyanan ko marunong mag-bake. So, tinuruan niya ako kung paano mag-bake. Especially ng tinapay. Usually kasi sila na ang nag-bake ng tinapay nila. So, marunong rin akong mag-bake ng tinapay. So, ayusin lang natin ng konti. Maliit kasi ko. Lamesa. Ano ba yan? So, start na tayo. Ria, nanonood ka na ba? Ria de los Santos. Ay, may nahulog. Hihira lang ako mag-bake kasi ako na mag-isa walang kakain. Kaya lang nag-trend ako doon sa nakita kong video sa FB ng zucchini brownie. Kaya ayan, sabi ko pagka sinipag ako, kinabukasan, mag-bake ako. So eto, nagpunta ako ng No Frills para lang bumili ng zucchini at saka ng carrots. So, pang-heal, sana dito mag-uwi mamaya para may kumain ng zucchini brownies ko or kung di man, dadalhin ko ito bukas sa work. Alam ko si Vladimir Marak,
Marunong din magluto. Yung kasama ko sa lugar. So, tabi natin to. Sana hindi ka mahulog. So, ayan ang consistency niya. So, dapat ganyan. Ito na yung pinaghalong unsalted butter and granulated sugar. Pero brown sugar yung ginamit ko. And then, ihahalo na natin dito yung pinag-mix na flour, na cocoa powder, na baking powder, at saka ng salt. Lalagyan ko rin pala siya ng ng vanilla. 1 tablespoon ng vanilla. I forgot. Ito yung vanilla ko. And then, lalagyan ko rin siya ng isang tablespoon ng, or kahit 2 cups ng, bottle cups ng buah merah. Para healthy siya. Ito. Antioxidant, diba? Healthy zucchini brownies. Ayan, lobat na yung aking yung camera. Tumutunog na. So, 3 bottle cups. Ano lang to optional lang to. Gusto ko lang siyang lagyan kasi. Ayan. Halo na natin. And then after that, after na ihalo natin yung ibang ingredients, yung zucchini naman ang ihalo natin. By the way, hindi daw i-drain yung zucchini kasi yung zucchini ang magiging parang para maging moist yung ating brownie. Doon parang, di ba meron siyang, ang zucchini merong water na itself. So, dito na kukunin yung parang pinaka-water. Wala nga siyang egg eh. Supposed to be may egg siya and milk. Pero ito wala. So, ito na siya. Magkahalo na siya. I'm going to mix na the zucchini with konting milk para mag-moist siya.
Alam mo, gusto ko siya lagyan ng milk. Wait lang, kukuha ako ng milk. Ayan. Kahit na 1/4 cup ng milk. Ayan. Ayan, oo nga. Nag-moist na siya. There. And then, yung chocolate chips na 1.5 cups. Ito. Pinaghalo siyang white and dark chocolate chips, pero semi-sweet lang siya. Kaya 1 cup lang ng sugar ang nilagay ko, hindi 1.5 cup. Para hindi siya ganong matamis. Kasi semi-sweet na rin itong chocolate chips. So, ilalagay ko na siya. Ay, sarap. Mahirap lang maghalo. Pero katulad na sinabi ko, if you love what you are doing, okay lang kasi worth it naman pag na-bake na siya. Lalagyan na natin siya sa pan. So, binrush ko siya ng unsalted butter para hindi siya dumikit. And then, okay na din yung ating oven. Na-preheat na siya sa 350 degrees. And i-bake natin siya ng 25 to 30 minutes. Kaya babalik ako after nito. Yung finished product na. Two cups, 2 cups ng, huwag ka munang maglobat. Makisama ka aking camera. Aha. So, ang lasa nito, kasi with vegetable zucchini and supposed to be zucchini lang siya. Zucchini lang ilalagay. Pero nilagyan ko rin siya ng tawag nito, ng carrots.
in oven na. And we'll bake it for 25 to 30 minutes. And then, i-check ko siya ng toothpick later on para malaman ko kung bake na siya or hindi. Ang time natin ngayon is 5:45 dito sa Canada. So, plus 25. So, 6:10. 6:10 to 6:30. Ako mag-aantay. So, guys, I hope na na nag-enjoy kayo sa aking FB Live, sa aking pagbe-bake ng zucchini brownie. See you later. Bye-bye.